Priso, sus, isa mo tayo makabuhi ng 5 ka anak. So karon, naghutak ko baghapon ta dito. Oh, nya. Kurinti, unsay kurinti. Mo gitagaan solar, no? Tagaan mo solar para ni suga dito. O at least mahayag-hayagan ang iyang nahuna pa. Pero ang sunod isa pagkaon na to niya, lisod kayo. Amo kaya po nang matay siyumay kada adlaw. Abay siyumay sa tisa. Bitaw, tisay ganahan mo order og siyumay. Barato ra kayo. Barato pila itong putos. Para makanegosyo mo ba? Pilang siyumay ron? Pilang? Ha? Sa pila? 9. Oh. Ang iya pilang putos? Ha? 5 isa. Ha? 5 isa. Nahulog og tag 5 iyang isa. Oh, bigyan niyo 9. So pwede mo yan makumpara niya balik mo dito niya. No? So may bilhin. Sa city, so bigyan mo. Kaya bigyan tag 5. No, tag 5. 150. Mo na nga. O kana bitaw mo. Ano na bitaw mo nga. Kalit sumay ang tao mo kaon man gyud. No? Power. Please charge. Pasay. Oh, ningil ni. Ikaw, ako mo'y naga sa WhatsApp si Positive Base. Kung kinsa mo'y nag-request na mo, pwede na sa admin. Okay, so kami karon dire tungkol sa pag-tie up sa Hicol. So ang amua, siyempre kayo po ng amua ang activity. Sosyo, activity na gyapon, tanan, unsa gyapon. So dili na ako tason. Kaya ang mga bata, murag, ipagkutong na, yung upan po, gusto sa siguro kutok eh. So, pabutong lang ito kamaya. Sige, salamat. One day, ang mga bata, padalho na mo ang inyong mga plato. Unya, ang nakanindot ko ani kay hatag silang sinilas, ayaw mo pag-promote ha. Ato lang ni ipaagi o kanan. Napuhang sinilas, napo. Sobra kay ni. Ano yung mga sinilas, sobra kay ni. O ato din, ako sang amigo na si ang atong kuya Aguila, Jimmy Quezon. Oh.
Ayan, siomay. Ay, ito ang siomay ko. Day, palihaw ko itong ang siomay, Day. So, kung mabusog yun mo ron, kinapamoy. Kapamoy ka na. Sana? Puspas, lugaw, o siyomoy. Siyomoy, siyomay. Ha? Laro na, Kuya Kap. Ayan, siyomoy eh. Kunya, kung gabi ang siyomoy, ang siyomoy sa ito kanto. Kunya, kanang hamatong uban. Na. Sige. Dito na pagkuntun. Balik ko na ako sa hospital. Libreng gupit sa Bird, naray, bird. Kunya, ito sa? Pero mo karoon. Naray siya. Mo din si ang atong president sa Pegapeta Cebu Eagles Club, si Bernie Amit. Ito pakpakan. Bernie Amit. Umaabot kung siya sa Basak Kupulapo. No? Ha? Kasi tita ko Basak Kupulapo. May voters na lang eh. So, yours truly, Vice President, inyong kapitan. So, manang among di kasabutan sa mga club together with the AGSAP na ari diri ikahigayon ang charity namo sa Eagles, no? O sa AGSAP. So, muna nga ako gining murag kanang tawag og grasya na ni nato kay isa manglitahan nga hatag nga wa may hatag mo panahon na kay ang bugas kuno 20 na lang 20 na lang ang sukli sa inyo mo sa datos ba na manana kung mahal kayo bukas Sukli rin. 20 na matod pa nila na ang bukas kuno 20 na lang 20 na lang ang sukli sa inyo hang sa gatos mo na yung pasabot kay anak so mo ni nga atong mga kauban sa Eagles na si Jimmy Quizon, Kuya Jimmy, Kuya Chiclip, Kuya Nix, no? Isa pa rin si Kuya Rudel, atong taga-Lapu-Lapu ni sa nani sa Jiso, no? Jiso sa Lapu-Lapu. Siya head dito sa Jiso Lapu-Lapu. Ha? Niya, isa pa ito magpatupi, lista lang mo na namay mo niro niya. Basta koto dito, kung gusto mo patupi, is ubos na. Tupihe. Ito lang mustangkan. Baro na. Dahil nabantay dito, taas. So, naman si Bernie. Ay, matulog. Ito na yung pailay ka sa saksa. May muntag sityo Bugnay. Kami ng Bugnaw. Wa kay mga bata diri. Wa kay mga bata diri may Bugnaw na lugar mo. Wa mga bata. Anyway, may muntag. Ang among grupo Pegapeta Cebu Eagles Club inubanan sa Anti-Crime Special Action Force. Di partner ni sa among Cebu City Vice Command. Nangod mo yung Vice Command sa Cebu. Amo ni Spearhead ni-appeal sa pag-inuo di facilities ani. Nakuha may permit dari sa inyong Station 2 niya itabang pag-purchase sa Machinilas. So mo niyan kung namoy kinahanglan nga maka-assist pwede ni ma-request ninyo pwede niyo matabang din kay parehar niya po minabukas eh. Alam mo ang karong libreng serbisyo, libreng kopi, nagsugod na libreng lugaw, ikan sa mga club, libreng Machinilas. Pero wala may kadagdoktor kaya palibreng tolil ta meron okay. Patuloy ata ya. Ang mga senior mo tuloy na yung mga tag-ismail doon. Sa sumay na ito atong sponsor kaya Jimmy Quezon. Ato pasalamatan. Mo ni ang original na sumay sa tisa. Anyway, ang amuang chinilas gidala sobra-sobra siguro ni kaya 200 man ni. So, wala tayo problema ni mahatagan siguro ang mga mama ni ang direktor ng mga slippers para sa
So mao siguro to unya may lista panawagan na mo ang uban mga bata na to bukawa to ang ginuyan. Iwan na to kay ang kailan to nagtatong. Sa daghan ang gidalang at sinila sakto-sakto gini sa inyohan. 240 ni. Ang next na mo nga barangay nga amo ang next nga amo ang charity sa Simana barangay sa Tambagdos sa Cebu. Nakatalo nga barangay barangay San Miguel, ikaupat, ipadilya, ikalima, Busay. So muna nga amo ang promise karambuana matong September series of community service responsibility. Dahil salamat, may buntag. Pagpak mo, uy!